Mga kapuso, karong weekend, may tabo ang usa ka power collab concert nila The Voice Kids coaches Julian San Jose ug Stell sa SB19. Karon pa lang, walay puas ang rehearsal nila Julian ug Stell alang sa performances niini nga angay atangan. Adun sab sila mga special guest. Bisan nakatutok sila sa rehearsal, wala sab nalimtan nila Julian ug Stell ang mga kapuso nato nga apektado sa bagyong Karina ug hanging habagat. Sa concert mismo, aduna sila ipagahimuong donation drive. Uban ang GMA Kapuso Foundation alang sa mga nabagyuhan o gibaha. Magkaiba man, bawat tinig natin ay isang regalo. Na dapat ibahagi at dapat ipagdiwang. Ito ang ating tinig. Magkaiba man, bawat tinig natin ay isang regalo. Na dapat ibahagi at dapat ipagdiwang. Ito ang ating tinig.